kabayabang, it's a good day to vlog Holiday Expressway with the RC200. Yes, we're together with Donnie Youth. He's riding my Ninja 400. Yes, pupunta kami sa Tarosa ngayon to have a taste of the orange KTM 200 RC200. Yes. RC200 ngayon to review dahil never pa ako nagkaroon ng 200 na KTM. 390 nagkaroon ako, 200 never pa. So this is my first time riding it, and first time I've seen this in action is with downshift. Yes, nag-ride kami versus my R15 and he smoked me. Talagang talon-talo ang R15. Kahit yung R15 ko heavily modified na. Ibang-iba tumakbo KTM. There's an urban legend na KTM is sirain and maraming naging issue. Pero in reality, with my experience, sa dami ng customer na nakausap ko, sa dami ng na-servicean ko kung KTM sa accessories, very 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 rare. Talagang napapublicize lang pag nagka-problema, kaya it's getting blown out of proportion pagdating sa Facebook. Alam niyo naman yung Facebook di ba? Kahit ngayon daga pag sininok, big deal pero with my experience with KTM, wala akong masabi, especially with the Duke 390, yung Duke 390 version 1 overheat patch, and Duke 390 version 2 the Kiska design. Yes, wala akong bad experience sa mga yon. Hindi ako na overheat, hindi ako nasiraan. Yung parts talagang ramdam ko premium quality. As much as I love my R15, I think and I feel na mas better talaga tong RC200 sa R15. Partida, akin na yung motor na yun. Mahal na mahal ko yun. Nakita nyo naman, sikat yun eh. That's brilliant. Pero upon riding this, talagang nasabi ko na nga na mas better to. What? In what aspect? Syempre, first, the riding comfort. It's far better than the R15. Yung R15 masyadong subsob. Ito medyo upright ka. Subsob ka pero medyo upright ka. It's in the intermediate level of pagiging subsob. So medyo comfortable siya kumpara kay R15. The suspension. Yes, ang sarap ng suspension ito. It may be lamang sa stiffer side because it's a sports bike, but comparing to R15 na mas matigas, mas maganda yung play nung itong RC200. Syempre, upside down forks eh. Diba? It comes standard with RC200. Malupit tong motor na to. The power, syempre, the power sa 200cc lightweight category, ito na ang pinakamalakas. What? 26 brake horsepower. Kung sa tingin nyo mababa yun, well, malakas po yun, 26. Ang 150cc po ay usually nasa 17 to 20 but this one, the KTM RC200 is boasting a 26 brake horsepower. What do you mean by brake horsepower? So estimate po yun. So pwede po magbago yun, pwede bumaba, pwede tumaas. Depende sa gumagamit. Pero that's the average is 26 horsepower. Malakas na yun para 200cc. Sinasabi na lang team sirain daw. And siguro na sa paggamit na lang yun. Kasi ako ngayon, nung sinakyan ko siya, naramdam ko talaga eh. Naramdam ko na yung quality ng parts. Diba? Hindi sa sumisip-sip ako sa KTM, pero baka naman KTM, baka naman pero ramdam ko gaano siya ka flat footed sa hig pagdating in terms of suspension.
Siyempre, in terms of power, kaya naman napahiya ang KTM. Kaya nga nakalagay sa dashboard dito, ready to race eh. Eh, maya papakita ko sa inyo yung top speed nito kung makukuha natin. The urban legend says KTM RC only does 130 kph. Pero yung 130 kph na yon is tuloy-tuloy. Hindi wala pong gapang moments yun. Talagang pam, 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 pam. You can't stop me no matter who you are. Talaga ibibigay niyo sa iyo yung 130 in an instant. So yun ang lineage ni KTM. Hindi nila ilalagay yung ready to race kung alam nilang hindi ready to race yung motor nila, di ba? This is a sport slash track bike. What do I mean sinabi kong track bike? Di ba sports, pwede na i-track. Yung sports kasi, it falls on the category of a road bike pa. Yung daily commuter, alam naman din sa Pilipinas, ginagamit yung mga sports bike for that. But this one, the KTM, pag binili mo to, ready na to track. Ready na to. Skills na lang ang kailangan mo rito. Yung stance niya maganda. Yung brakes by Vibre, alam nyo naman ang Vibre is a subsidiary of Brembo. Yes, so sa ibang di nakakalam dyan, ang Vibre po ay subsidiary ng Brembo. It's like a private contractor with the same technology but cheaper labor and cheaper parts. So Vibre yan pare. So Brembo na rin yun. Ayan, ulitin-ulit, suspension, superb suspension, lupet. Gas consumption, like I said before, hindi ako nagbibilang ng gas consumption because if you want to be fast, you have to have gas. What? So, if you're going to compare this with R15, hindi mananalo si R15. Iba siya humata. Katulad nga siya sabi ko, there's no replacement for displacement. So, partida, loaded na yung R15 ko. Pinangalanan ko ng R17 eh. Pero hindi pa rin ako nanalo, di ba? Siguro sa driver skills, balagay mo mas magaling si Vinci, hindi natin masabi. Pero right now, upon using this, sa short time ko pa lang siya ginagamit, ramdam ko na agad na lalabang nga talaga siya. So this is the RC200. Yan ang specialty ni RC200. Syempre, this is the lightest, pinakamagaang, pinakamagaang na sport bike, diba? It's only 134 kilograms. Oh my god, ang gaang nun. Ang gaang nun para sa 200cc. Isa pang pinagmamalaki ng KTM is yung swing arm nila. It's aluminum casted, diba? It's casted. What do you mean by casted? Ibig sabihin sinadya para sa KTM. Malupit. So when you say it's casted, magaang yun. Kasi hindi yun hollow, solid yun from the inside. So you get that standard from KTM. Pag bumili ka ng KTM, ng RC, standard na yun from Duke to 390. Hindi nila inalis yan hanggang 390 2018. Hindi nila inalis yun. Naka aluminum casted pa rin kasi it's a very good ingenuity. Napakagaang na swing arm, napakagaang na motor. In terms of maneuverability, medyo stiff siya kumpara kay R15. Si R15 kasi masiling iliko. Pero when you're a racetrack, hindi mo naman kailangan naman ibele. Kailangan mo body weight when you're leaning outside, diba? So talagang isa to sa mga racing pedigree. So pwede itong makipagsabayan talaga. So give me a name sa 200cc class na pwedeng sumabay dito. All I know is 150cc, the R15, the GSXR, and the CVR. And the R15 dominated that category. And sa 200cc, and I think and I can say that RC200 is also dominating that category. Grabe oh, napakagaang, napakaganda. The ergonomics is very high quality. In the parts, the plastic, the levers, galing, ganda. Siyempre riding comfort versus R15, I'll give it a 8. The R15 is a 6. It has the worst riding comfort, yung R15. So ano ba special features nito? Yung pillion seat nito, pag nakita nyo yung pillion seat ng RC200, kala mo seat cowl. Pero all of that is a foam.
na korting seat cowl, na telang mukhang seat cowl. Pero yun, naisip ng KTM yun, ang galing, di ba? Sa iba upgrade na yun, pero sa KTM it comes as standard. What? So upon studying this bike, nakita ko parang lahat ng nilagay ng KTM dito is upgrade ng ibang motor, pero sa kanya it comes as standard. In terms of power, maganda-ganda ang pickup niya, KTM yan. Yun naman ang pinagmamalaki ng KTM. The torque, every twist of the throttle is exciting. Ayan, no? Paano ba to? I'm in 5th gear, running 75, going to 4th gear, back. Lakas, ha? Malakas siya. Hindi talaga tayo mapapaya sa KTM. Okay, upon traveling at high speeds and high RPM, naramdaman ko mabibrate siya. Mabibrate nga siya. Found something new. Mabibrate ang RC. Well, sakit po ng ano yan, ng single cylinder. Lahat po ng single cylinder na DOHC, sakit niya na yan. Talagang mabibrate sila. Especially sa mo itatapon yung power na yon kung ang frame mo all the way from front to rear is trellis. So lahat yun mabibrate. Yun yung lamang yung Delta box type design. Delta box design ng frame ng motor is masyado siyang rigid, kaya nasasalo niya yung vibration. Ang advantage naman nitong design ng KTM na 4-point system na chassis is magaang. And syempre, it's flexible. What do you mean by flexible? Flex yung motor? Hindi. Pag niliko-liko mo siya, madali siya makabawi. Diba? Yung stock tires nito is running in Michelin. Alam niyo naman yung Michelin. 110 sa harapan, 110 70 17, and sa likod is 150 60 17. Yan ang tires niyan. So when you buy this, hindi mo na kailangan mag-upgrade agad ng motor, unlike sa R15 na infamous IRC road winner is madulas. So okay ang suspension niya talaga kumpara sa R15. Meron din akong Ninja 400, pero susunod natin sa review. Ninja 400. So what can I say about the heat? Ayan, temperature. Notorious ang KTM sa pagiging mainit. Dahil sa high torque engine nila, ramdam mo agad yung init. Nag-drive ako ngayon sa expressway. Nararamdaman ko yung init sa gilid ng tangke. Na hindi ko na-experience sa R15 at sa iba pang motor. Also with the Ninja, hindi ko siya na-experience. With the R3, hindi ko rin siya na-experience. Ito, hinahag ko yung tank na yun, nararamdaman ko mainit nga siya. Siguro hindi ko lang nararamdaman yung flow ng hangin dahil mabilis siyang nawawala. Pero ayun, mainit nga siya. So that's another thing to consider. If you're riding in the traffic, alam mo na yan. Kung nasa expressway ako, medyo naiinitan ako paano pa kaya sa traffic. Diba? Oh my God, ang bilis pumikap. Bilis na pumikap. Okay, na-reach ko na. Na-reach ko na yung top speed niya. 135 for 200cc, 135 kph ang top speed ng RC200. Ulitin ko ulit. Kaya ko. Okay, wala na talaga. Yun at yun na lang talaga. I did my best. Yeah. So pag bumili ka ng KTM, expect mo na yan. Every twist is exciting. Ano, talagang yun ang pinagmamalaki ng KTM. Mahina man sila sa top speed kumpara sa ibang motor,
like the R15 na mataas ang top speed, yung iba pa. But the KTM, what it lacks in top speed, it comes up with a torque. Malakas talaga ang torque nito. So let's see how this fares pagdating sa Atakan. So pupunta kami ng Batangas and cut. So we're back once again. The Ktm Rc200. Yes, nasa labas naman tayo ng expressway ngayon. We're going to Tagaytay. Gonna test it how it fares on the traffic. Yes, how it fares on the daily commute and how it fares in the touring mode. We're just hoping na hindi traffic. So just like its big brother, the KTM 390. Yes, hindi ka nga niya bibiliin sa overtake. Ang lakas ng torque mo, KTM. Ba't ka ba ganyan? Saya mo gamitin ah. So titignan natin yung suspension nito. Sinabi ko kanina, maganda yung suspension nito. Now we're gonna test it on a regular road, not like the expressway. Expressway kasi patag eh. Ito, try natin siya ngayon sa may mga uneven terrain. Ayan, katulad nitong mga to. So I've been running sa public roads now sa looban, itong mga secondary road for 30 minutes. And can I say is yung suspension niya nga medyo na stiffer side, but the multi-point chassis, ayan, nagko-compensate dahil bawat bounce sinasalo nung flex ng chassis. I mean, kaya nga siya stiff. When you're using a sport bike, expect it to have stiff shock, kasi kung hindi naman stiff shock niyan, sa racetrack mag-wobble ka lang dyan. At syempre, problema sa traction yun. Dapat mas lapat ang gulong, mas matigas ang shock, mas lapat ang gulong, mas maganda ang traction. Common sense yun. Kaya matitigas ang shock ng sports bike. Pero kiniklaim kasi ni KTM na ready to race na raw to si RC. From daily commute racetrack, pwede raw siya hand in hand, salitan. Oo. What can I say? Siguro pwede siya, mas relax siya sa R15. Oo, pwede siya dahil di pa naman nananakit yung kamay ko. Pero sa R15 masakit na to by the 30 minutes na running sa ganito. Pero hindi siya kasing relax ng Honda or Ninja. Pero pwede siya. So it falls down in the gitnang level siya in terms of using sa touring. Medyo awkward dahil subsob, pero with the proper stance, magiging okay naman siya. Pero kung usapang hatak talaga, woo! Hatak kung hatak, bebe. Talagang hindi kanya ipapahiya. So compare ko yung suspension niya versus the KTM Duke 390 na nagamit ko. Mas malambot si Duke 390 dahil siguro hindi siya sports. Oo, compare kay RC, kaya medyo matigas dahil sports bike. Pero na-adjust naman yun lalo na yung sa rear. May adjustment to, so don't fret and don't worry too much na sinabi ni Boss Arch matigas daw yung suspension ng RC. Hello, na-adjust po lahat yan. So pwede mo pa itong lambutan, diba? Sa unahan, you have to buy front shock preload dito sa type ng suspension. Sa vibration, mas ma-vibrate si RC. Mas ma-vibrate siya, nararamdaman ko siya hanggang foot fix. Ayun, sa paa nararamdaman ko siya. With that vibration, it translates to fatigue. Nakakapagod gamitin yan. Kaya siguro yung mga RC drivers na nakikita ko laging haggard. Nakakapagod yun. Ma-vibrate nga siya. Also, I think isa pang flaw na RC is it doesn't have ABS and slipper clutch. Yes, so nowadays, ano ba ang slipper clutch? Babalikan na naman natin. Na-discuss ko na yan before, pero nowadays kasi it matters dahil nakatikim ka na yan. Unlike before, it doesn't matter kasi wala namang ganun nag-i-exist. May nag-i-exist nun sa mga big bikes na talaga, pero sa mga entry level walang ganun. But nowadays, you can get that from R15. So
if you're expecting to have a good bike, dapat meron din siya nun, di ba? Kaya sabi nga nila na mas better to. Pero we can't have it all. Ganun talaga ang buhay. Doesn't have ABS also. But syempre, may factor din yung yung pagiging multi-link frame niya. May factor yun sa traction. With that setup, flexible yung motor. With that flexibility, it transfer to traction. Diba? Kasi pag matigas ang frame, imagine nyo, pag matigas ang frame, matigas yan ha, pag didiko yan, nakaganyan lang. Unlike nito, medyo nagbe-bend siya ng konti, nag-a-angle siya, nag-shake siya, kaya yung traction niya, mas maganda yung lapat talaga sa sahig. Diba? Parang ano lang yan eh. Lie down on the wall, umikot ka ng pag-ganun. Pag matigas ka, magpo-flat ka ba? Hindi ba? Hindi. Pero if you're flexing enough at kinukuha mo yung shape mo para makuha mo yung maximum traction, di ba? Flat ka. Standing vertically and rolling horizontally, di ba? Pag matigas ka, yung ikot mo, hindi pantay-pantay. Pero if you're flexing, pantay-pantay. Flat ka sa pader. Yun yung idea between this multi-link chassis, di ba? So naliwanagan kayo bakit nga ba siya multi-link, because of the weight ba or gano'n? Hindi, may factors yan. So pag matigas ang chassis, syempre kailangan daanin sa magandang suspension. Kasi nga hindi ka nga lumalapat ng maayos so mo siya dadaanin sa magandang suspension. So yun yung mga bagay na dapat i-consider when you're using a bike, diba? Hindi porket malambot suspension tas matigas ang chassis, it goes hand in hand diba? Parang negative and positive yun hindi pwedeng both negative, hindi magdidikit yun parang magnets. Yan, umpisa ko na maramdaman yung init. Ang init, nararamdaman ko na nga. Mainit siya para sa 200cc Before I've been using 200cc bikes, pero ito yata yung parang pinakamainit na gamit ko. Also, the seat height. The seat height, R15, mas mataas ito sa R15, but mas malapad ang upuan ni R15, kaya yung legs mo ay nakabuka ka, so yung height mo is matababawasan pa. Unlike nito, skimpy yung upuan, mas hug ka sa tank, pero mas mataas yung seat height. Ano nga ba benefits ng pagkakaroon ng mataas sa seat height? Syempre, higher seat height, more comfort dahil yung bounce and play nga ng upuan. Also, when maneuvering, mas favorable din ang matataas na motor dahil mas malaki ang lean angle pag mataas ang motor. Kita nyo, pag naglo-lowered, hindi na masyado makaliko ng maayos. So, yun yung basic science dun. Also, isa pang maganda when you're buying a Ktm Rc, life hack. Even though it's 200cc, hindi ko naman sinasabing gawin yung lahat, pero nakakalusot po ito sa expressway dahil there's no way na ma-identify yung 390 between 200 dahil parehas po sila kahit sa tunog, sa size, sa dimensions, diba? Sa decals lang. But if you remove the decals, wala na, finish na, expressway legal ka na. Pero syempre, pag na-checkpoint ka, problema mo na yun. But if you have the balls, diba, may papasok mo siya. So, quiet lang tayo dun sa information na yun. Shhh! Hindi tayo nagpo-promote ng pagiging pasaway. Okay guys, I'm going to share you one important tip when riding a sports bike. Kasi common misconception pag sumakay ng sports bike, akala nila lahat dapat ang weight nandito lang, dapat ito lang sasalo, ito ang hahawak ito kabilat ka, pero that is wrong, mali po yun. Ang proper na pagsakay po sa sports bike dapat itong legs mo ay i-hug yung tangke, and habang ginagawa mo yun, inahug mo yung tangke, grip it like a minute, then tumukunin yung half of the force para hindi lahat nasa kamay mo.
Oo. Yung iba, may spread out to your back, to your lower back, and to your legs pag ginamit mo yun. So kaya nga na-invento yung tank grip eh. Actually, the tank grip is importante. Hindi yun nandun para protection sa mga scratches. Hindi yun. Ang purpose nun is when you grip your tank is talagang grip na grip ka. Kaya nga tank grip eh. Diba? Kasi if it's for protection, it should be called tank pad, not tank grip. Kahit ako, naging victim ako nyan. Lahat ng weight ko pinansasalo ko sa wrist. Pag sa touring medyo saliwa yun. So if you're on the touring mode, hug it with your legs. Mas better yung ganun, mas less. Syempre hindi naman porke pag hinag mo wala. Syempre kailangan mo rin pumuwersa pataas using your legs. So hug it with your legs, use force up para yung weight ng body mo hindi lang nasa wrist. So that's my tip for today. Riding position in sports bike. Okay guys, we're here in Tagaytay. We're going to Talisay to test the bike, kung paano siya magmaneuver sa mga tight corners and uphill. Yes, dito tayo sa tinatawag nila Sungay. Yes, matarik tong lugar na to. So with all of my weight pressing forward dahil sa downhill na to, I'm using my legs to help the weight, hindi saluhin lahat ng kamay ko. Nakakatulong naman siya. And also my dick is kissing the tank. So talagang nakakatulong nga siya. Also what I like about the KTM, speaking of the tank, is hindi siya ganun ka-wide unlike nung R15 na talagang malapad eh. Ito medyo narrow siya from the crotch and then going wide papunta sa unahan, which is better kumpara sa R15 na lahat wide. Also R15 has a plastic tank and KTM, I think so, plastic tank din sila. So makikita nyo rin dito sa panel kung gaano ko siya matagal nang ginagamit. So it says here I'm running at 82 minutes. Oh my god, may ganun ba sa ibang motor? Siya meron. And it comes standard, diba? Ang galing. Actually yung panel hindi siya ganun ka high tech katulad ng Duke 390. Ayan o, yung panel na yan, hindi siya ganun ka high tech, pero it will confuse you enough, lalo na pag bagito ka sa dami ng information na nakalagay. Partida, standard pa yan, wala pa akong binabago dyan, pero marami pang modes dito na nababago pa. So medyo nakakalito. There's your fuel, baliktad, that's your heat signature, that's your fuel, that's the consumption. It's I think that's the kilometer that I run sa loob ng 84 minutes. Yun, that's the gear indicator, that's the speedometer, and the RPM is on the top. So basic information, pero nandun lahat nakalabas siya lahat, kaya medyo nakakalito siya, unlike yung mga R15 na panel, simple lang, diba? Madaling maintindihan. I mean, it's good na marami siyang information, pero if you're a beginner, it will confuse you kung ano ba yung mga numero nakalagay dyan, hindi ko naman maintindihan. Alright, to summarize the expectations and the impressions for the Ktm Rc200, what can I say? I can give siguro mga 8 out of 10 for now, for now. I mean, sa price point niya na 170 to 150 yata ngayon for 200cc with that power and torque, it's bang for the buck. Mura yun, lalo nga kiniklaim nila silang the best 200cc there is. And after using it, I think totoo yung sinasabi nila. Sa pakiramdam ko, sa paggamit ko, wala naman ako nasabi. I mean, wala naman ako nareklamo bukod sa mga maliliit na bagay, pero KTM did a good job. KTM did a good job on producing a lightweight bike with a medium bike power. Very good, KTM. Mura na, mabilis pa, maganda pa pagkakagawa, quality. About sa tibay,
hindi ko siguro masasabi na matibay siya all throughout dahil may mga issues nga na nangyari. Given na may nangyayari, even though na it's a very rare cases, I mean nangyari pa rin. So we have to take it to consideration na there's a flaw in the production, kaya may mga nangyayaring gano'n. Pero I'm not saying all, pero there's a report about that. Hindi naman natin may kakaila naman nagkaroon nga ng issue, pero dahil para sa batang KTM, I mean okay yun, very very minimal yung mga ganong cases. Kaya kung nagbabala kayo bumili ng RC200 and versus pa sa ibang motor sa below 200 class din o kaya sub 400 class din, siguro I'll suggest na mag RC na kayo. Pero pag above 200cc ibang usapan na yun. Pero pag below 200cc or 200cc, KTM RC, mga dude, mga man, mga dude pare man, mga sir, mga ma'am, mga paps, mga chief, mga kapayabang. Oo, hindi ako ganun ka-credible, pero I'm sharing my experience with you guys na okay siya. 8 out of 10. So that's all I can say for KTM RC. You did a good job, KTM. Tatlo na ginamit ko sa inyo, hindi pa ako napapaya. That's it. Peace out.